Ano? Bukas na, tumawag na ka. Siya po, tatagpo nga lang. Tanggalin mo to, tapos pag nabuksan mo, hanapin mo kung nasan yung baga. Sasama ko lang kay Mara. So, ito po ang ating Ayan, sige po. Maganda eh. ano ga? Sasalangin na daw. Asya, tara! Maganda ang pinanunod eh. Pause mo muna. Ano ka pinapanood niya, Nay? Pabili naman ka. Pabili ng mangga. Let's go, guys. Ano sa bago na